natin ang video ngayon for today. It's Friday. At ang una nating naisip ay ang, syempre, plants. The day for plants. Kasi alam nyo naman, yung pinupuntahan natin every Friday. Tingnan natin guys sa dao, kung anong meron doon. Tingnan natin ngayon. Awa naman ng Diyos ay maaraw naman, magandang araw. At ito, babati raw sa inyo. Hi guys, kumusta Hello, po kayo dyan? kumusta po kayo? Okay, let's go on the way to Dao Central Market again. It's Friday and it's plant day. Kaya mo dito. Update. Let's update. Kaya lang makunti. Mahulog pa ito. Ano bang meron? Ay, nasaan? Pink princess. Ay, oo, maliit. Parang Alin? mahal na Yung proton? Yung ano? Rattlesnake? Rattlesnake? Dili. Dilikat punta ako. Kaya lang, walang ano. Ang hirap. Ay, kay lapok man. Oh. Saan ako bababa dyan? Dapat pa rin? Oh, tingnan mo. Di mo makita sa video? Oh. Oo, yan, wala na. Oh, okay, diri na. Din town diri sa agianan nila. Oy, luya. Kawawa naman sila, no? Tingnan natin. Meron tayong wala at kahit meron tayo, kung gusto natin, sabanin sila. Uy, hala, wala ba ko mag-mask? Oh my God! Sa excitement ko, hindi ako nag-mask. Oh my God. Na-excited, man ko, oy. Ako mag-mask. Hindi, nalagyan na sila. Ito yung sila Draco. Pilay last ani? Hello. Tagpila ning butterfly. Kana nga mabi 150. Ang taas ba ni tampok kilala siya na po. Butterfly nila. Lang ito, okay. Ina si mga lahat Saan siya? Kani? Red emerald. Dili siya tag-as. Ay, red majesty pareha ni Ma'am Adi ha. Red Majesty. Saan na siya? Majesty? Di man gud na majesty daw ni Tio. Majesty man gud ni. Di oil red majesty ni kana Kani. man black. Ha? Black Breeze, Dili ko ni Black Christmas ka lang. Catalinis. Pareho man gud sila ano oh. Pareho ra sila. Majesty mo. Grade Anderson. Mura. Pero pareho sila stock ati oy. Mura bread and Pareho ra sila oy. Sa pila pa rin nga na. Kana 150. Kana 100. Ay, dagan ay dali mo taas ni. Kana oh, dugay kayo na nataas oh. Dali na. William. Kani tagpila ni? Kana Ma'am Abi 500 na. 800 matay na 500 na. Kada yaha 15 ba? Balik man. Wala pa man ano daw na stable. Ako na yung roots. Naman. May roots na. Siguro siya ilalog ka na pero kung stable. Tulo kapuhan man na siya. Kami bukat naman ang yan. Tumoy ko. Ha? Yan dahon kay mura og cardboard. Ako tanong ko kay Black Marie ang ingon, tawag 50 yung palit. Gamay palit. Ya dili man ni Black Marie, di ay mo na lay baligya kay dili na Black Marie. Dayo man sa ay. Ay, ano yung ano na? Ano mo yung ano? Ano
naman tayo ano. Black Marie, Black Marie. Note. Parang brain. Mas mali ang stock. Ito. Oras isa of na Red Forest. Forest ba yan? Bukas bahay ba? Oh, rainforest. Mix breed. Red Forest ang stock nila kay Coleman. Red stock. Dark. Sa Black Marie ang combination ng Red Forest. Titingin na naman tayo. Meron naman na tayo niya. Titingin lang tayo kung meron tayong bago sa mata. Oh, sige, let's go. Ako kayo sa aglo, oy. Dali naman palata na ako nga. Pag paning, tingnan na niya, bigon niya, di ko, hindi na ko. Oh, ano? Nanami nga na. Ang nanami nga na, tulo ka po. Tulo, namin tuloy nga. Ni Honda Biconia, Dwarf bitaw. Ha? Dwarf. Got na. Sir, narapod. Nakapod na, may nga na daw, kanang bago. Nana may nga na daw, nana. Nana, god, nangitamig ka ng ano, bago. Rating sa tunali na kung kuhaan na rin. Nana may nga na daw. Hindi na nanood, dito na dito na. Ha? Mayroon tayong gano'n na. Na. Ha? Nakakuha yung ano? Nami nga ano na, kabasta ito. Nagpati ko nak na eh, ada kasata na yan. Ito. Yan o. Magkano daw yun? Sino makumbay ko dito? Ganun marmalay, bumutang yun. Marmalay, meron tayo ganun. Sila na. 1K. Yan nilay. Kana? 180 lang ninyo. 100 na lang. Wala kayo. Tubig, ma'am. Una red kay sa kuna. Tricolor na. Bilang. 7 na lang sir. Ha? 7. 7,000. Ay, 700. Kuha na ni, makatinga na ni, makuha na ni ma'am. Cherry red cardinal. 1.5. Uy, 1.5 daw. Red cherry. Three colors. Napay, napay, gamatoy. Parang nadiltil. Oo nga. Kadinala? Red kumfor. Cherry cardinal. Kuhaan ma'am, kanang pagtanom ani sa una, wala pa ni. Wala pa ni siya. Thank you ha. Oh, thank you. Balik ka. Joby. Oh. Oo, lagi ka na. 1K na na. Oo. Wala pa ni siya ma'am, dati. Wala pa siya. Ito lang ang tinanim dati. Tapos tumubo May yan. turok ni. Oo.
Mo na siya mother type kay pag mahiwalay nito, meron pang tutubo niyan pag tinanggal mo, pag magpo-propagate ka. Tutubo pa yung dito. Oo. Kay mother type man siya. 800 na lang. Kahit 850, hati-hati na lang tayo. Hati-hati na yan. Nagdrama siya. Ano, kunin mo? Hati-hati lang. Kasi 1K yung ano ko, may discount ka na no. Kahit ano, Ang liit oh. oo, pero pag propagate mo kuya, pag matatanda na yung ano niya, root niya, Ano tawad mo? meron pa, Ano tawad mo dyan? sabi niya, 800. Oh, yan, yan. Sabi ko ano, Bigay mo na, kahit huwag mo na 850, patagalin. hati-hati kami. Oh, bigay mo na 800. Huwag mo na patagalin. Pinapatagal mo pa lalo pang ano yan. Makasuki, makalugi. Yan oh. Di mo, magapat sa bugas. Yan na, yan na. Pugihan kayo na. Kami Naragirin. uwak ma'am. Ligya ko ng nas doon. So, Globe Silside. Globe Silside. Kaloon? Lapis Kasada? Kasada eh. Aday? Tawag di mo. Kasi nga ni mo sir. Ina lang, linya na pula po. Ninya Lapu-Lapu? Pulapo. Pulapo. Lapu-Lapu? Sige ra mo vlog ha, sa yung vlog. Oo. Ano, hati-hati tayo? Motosor. Ano bang na Globe Silside? Montesor? Motosor. Motosor? Oh. Siya may mga baligyan yun, oh. Ah? Siya may baligyan yung Kasi mga nga, tanong. Dahil lang Kung saan tanong ko, ang motor? ibigay ila pero makuha sa ng baligya. Kanang huna, mo anha ba? Motosor? Man eh, pangahan sa barangay? Barangay. Ah, okay. Oh, no. Dapat kasada. Oh, dapit Kasada. Di ko ito pampani mo. Nay, Black Majesty. O na po itong usang nga kung ano eh. Mga, mandot ya. Namoy Daghan mga, sila? ano, mga saikat. Ha? Daghan Namoy sila? mga saikat. Oo. Daghan silang mga tanom daw. Kilig po di Ato alam tanom. mo kayo, mauwa mo maligya siya. Oo, pwede lang. Kaya Oo, akong sila suruyan. kuhan ba? Anong suruyan? Mao may among trabaho gyud ng suroy sa malibot man amo ang Bohol basta't may magpatabang advertise. Ano i-advertise aron ang mga tamo nga naa sa inyo ha. Kay kami karong pandemic mo na silbi namo sangyaw sa mga tao. 150 daw na. Aron sila mga aron mo palit. Galing kay ang uban nga kaning mga Siya man, ay. sanditas. 1.5 ni cherry red. Ay no, cherry cardinal sir. Cherry cardinal may nga nila. Warsi. Isa may mga tanong dito sir. Lumaki. Natang nag 100 ka na, kanang na diya. Maganda yung flowers niya, red na red Kaya talaga. nga, natang nag 100. Kahit 150 lang kuya. Kasi patay na ako pag 100. Hindi ka pa buhay pa naman, ikaw. Grabe ka naman po. Hindi ka Hindi, kahit 150 lang kasi 180 yung last ko sa'yo kanina. Kahit ano lang, Natang nag 150. 100, total, lagi palit ko man tong imong ano. 400. Natang nag 100 pesos. 150 lang. Okay. 150 lang talaga kuya ang last. Maganda naman yung flowers niyan. 500 na. Oo, ano? Ano na? Kasi nga na Prayer plant. Prayer plant ma. Rufi Barba. Okay, oh. So ito na kay sige ra nag-vlog. Ang ngana na is Rufi Barba. Topi barba. No, Rufi. Ropi barba. Rufi Barba. Apa? Rupi, barbas yan. Di kay kanang ingani pagpalit na ako wala ko. Di ba kay namaligya mo mo kay bawod mas mga ngani ko. Dito. Prayer plant ra po mo ni. Prayer plant man ang noon. Ropi barba diyan ni. So, ano na? 150. Upo ng 150 ra. Di plant sir. Lucky oy ato na lang sa Sir, kay mo mga anak, kaya ako sa salita kay mo kita sinabi mo istorya ta karami. Sa YouTube. Hmm? Tuwan ka. Basta namin hindi nga na. Kanang daw tita kita. 700? Ha? 700. Sir, ano sir? Ano na? Ano? Ma'am. Isa-isa yun ang kitanaw.
Isa-isa yun ang gitanaw. Meron ka ng variegated banana? Saman. Kita kami ng gitanaw. Saman. Cardboard na tayo milyona. Milyona, ma'am, oh! Milyona. Pag next time, bigyan na lang kita pag nasa bahay, ha? Oo. Mali ka sa Tuesday, nagalan kita. Oo. Tuesday. Talaga, maganda ibibigay mo ha. Pink Kasi princess ganda ha. ko, ha? Huwag yung kay princess kasi ang mga. Huwag yung kay princess yung sarili ko lang. Puro ano, Pink princess. Naala ko na, day. puro ka, Naala. puro Sorry kinong- day ha, pero dugay naman ko na. Nagbuwang na ko kaplantita mo lang daghan na kong tanong. Sige. Naipon Sige, na yun. salamat. Dito na tayo sa bahay. Ipapakita ko sa inyo yung mga halaman na binili natin. We have 1, 2, 3. Ito nga po. At hindi man sila yung ultra rare plants, pero rare din itong mga ito. Ito kasi variegated na hibiscus. This is the variegated gumamela. At yun yung pink princess na philodendron. Kahit maliit yan, pero I'm just hoping na lalaki. Tapos yung variegated banana. Okay? Ayan, yung variegated banana. And then ito naman, yung variegated banana ang tawag nila. Pero iba yung banana talaga, as in banana. Ito yung, hindi yung banana na talagang mamahalin na nanggagaling sa Thailand yata yun. Hindi ito yun guys, hindi yan. So, ito yung pink princess na bulinggit, napakaliit. Kasi laki lang ng thumb ko yung kanyang dahon, no? Ang liit-liit, pero kinuha ko na rin. Kasi binigay naman niya yung tawad. Binigay niya ang 800, pero ang late guys. Super late. Hindi ko pa sure kasi kung mabuhay. Pero nakawala ako dun sa tindera dahil suki namin yun, nandun na naman kahit maputik dun sa kanila. So, nakakuha tayo ng 3. Ayan. At kahit na masikip yung Petit Django 1 and 2 natin, eh, sige na lang para, yun nga, it's an alibi to help them, no? Okay, thank you so much guys. See you again. See you again next time. God bless. Stay safe always, ha? Okay. I love you guys.